kato'y natin. Siniren ka kung baka kasanay na kung apatien. Di dapat nga adan sa baling na ayaten. Sikaman nga nita pag-ibag at kanya nupunuan mo saan di damdaman. Tawag met siguro rumual historiano di kaya kikinin anakin data sa ugalap at mo awal kadalag mo bukod mo na ita panunod mo nadagdayaw kamay no sikrat magibaga dapat at tapyaren ka. Tama ba? Anong English ng sayang dosen? Chismis? Gossip. Pero yung mga chinichismis, wag po kayong mag-alala. Because negative or positive is still publicity. Sisikat pa rin kayo. Diba? Di damdaman narigat lang apat-patyen. Nagsisindulan sumurong kumulangin. Ngindong mabit panagsaan na taponsensya. Parwayan na ibon uray mo sayang dose. Sikaman nga nita mag-ibag at kanya nutunuan no saan di damdaman. Tawan met siguro rumual historiano di kaya kikinin anakin